Good morning! Nagluluto na ako ng breakfast, guys. Yung tirang broccoli sa pinili ko sa Divisoria nung Thursday. Last Thursday pa. So, yun. Bago pa siya masira. Inano ko siya sa tuna. Ayun. Mas masarap pa rin talaga siya, guys, sa tuna kaysa sa chicken. Beef. Pwede siya sa beef. Masarap sa beef. Pero labas pa rin pag sa tuna. Ayun. May scrambled egg na ako rito. Dito lang ako nitong breast nuggets. Tapos itong luncheon meat. Para hanggang lunch na. Pupunta ka sa akong store ngayon. Ako mag-open ng maaga. Dito ako store, guys. Kain tayo. Nagutom na ako. Hindi ako ng-breakfast. Pero nagluto ako sa bahay. Ayun. Hindi nga lang ako agad-agad kumakain kapag ka morning. Tapos yun. Ako nagbukas ng store. Nag-bump na rin ako. And nakabenta na rin ako. Wala pa sila. It's ano na mag-alas 12 na. And gutom na ako. Bumili ako ng tulingan. Tapos adobong pusit. Wala pa si mama. Hindi pa alam ko anong dadalhin niyang ano. Okay. Anyway, kain tayo. Kasi pupunta ako dito para mag-grocery lang ng lulutuin. Para baunin namin maya na kasi kami babiyahe. Alas 12 siguro or alauna. Basta madaling araw. Ayun, tapos nagpapabook ako ng hotel. Walang available sa date na 25 to 28. Yun, walang available. Kaya, ang problema ako sa kami stay sa Legazpi. Ayun, mamaya natin problemahin yan. Kain muna tayo. Nakakalabas na si Lucas, oh. Wala na sapatos! Nandito yung isa, oh. Ko talaga, Lucadjo. Buti nagmap ako. Ayaw mo na. Bagong map naman to. Sinondrox ko to yun. Ay, hi guys. Hello guys. Hello, chaba. Hello, chaba. Hello. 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 Chaba ang mga kulit ba? Tatanggal kasi yung shoes niya. Hi guys. Nandito na si Ching Ching. Tingnan niyo kung gano'n ka si Chicks, oh. Ayun, no. Kasi hindi daw uminit. Hindi uminit. Walang aircon si Carrie. Ay, bakit? Oh. Grabe ka, Rosie Chicks. Nakakatawa. Talo mo pa yung nasa ibang bansa. Oh. Parang kang si Lottie. I'm home na, guys. Hindi na ako nakapag-vlog doon kasi nalobat yung camera. Ayun. Time to pack na. Hey, Grutin! Nasigla na ulit ang Grutin. Nilakad mo yan, Daddy? Ha? Lakad mo muna kaya ngayon. Ayun. Uploaded na yung vlog kahapon, guys, ha. Ngayon wala akong masyadong vlog, eh. Pero, i-upload ko kung ano mang mga na-vlog ko today. Para wala akong utang. Pagbalik na namin yung next upload ko. Kasi hindi na ako magdadala ng laptop. More on ano lang din. Pasyal, kung makakapamasyal. Yun. Tapos, late din ako nakapagpabook ng, ng hotel. Kanina lang. Kasi ang daming hotel na, may mga hotel na sinuggest yung kinakapatid ko. Kaso puro wala nang bakante. Buti na lang. Merong last. May nag-cancel ata or I don't know, last room sa isang hotel doon na malapit lang sa pagdatausan ng kasal. Kasi gusto ko malapit na lang din sa sa simbahan para, 'di ba? Kahit walking distance na lang. So, ayun lang. Tingnan mo puknat. Aray! Aray ko naman puknat. Aray ko gwapo. Hilig talaga nito mga gat. Aray ko! Ano ka ba? Para kang batang nagingipin, ah. Ay, ayun naman ang baby girl na yan. Ay, ouch! Aray ko. Aagawan kasi mamay mag-away na naman kayo, eh. Maggie. Ang Maggie. Ano to, Maggie? Bukol-bukol ka, Maggie. Ayun, mag-impake lang ako, guys. Nag-grocery pala ako para may madala kami mga kutkutin sa biyahe. Tapos, alas 4 kami aalis kasi ayaw pumayag ni mama na alas 12 kasi hindi daw kabisado ni Froggy yung daan papuntang papuntang Bicol nga and madilim. So yun, at least alas 4 andito pa kami hanggang alas 6 is nandito pa lang kami niyan siguro sa Laguna or nasa Chaong na yung ganun.
maliwanag na. Pag nasa Bicol na kami. So, yun lang. Kain tayo, guys. Nagluto ako ng adobo. Ayun. Tapos nagpabili ako pot-pot ng kanin kasi wala na pala kaming bigas. Ayun. Si Selly nikusan ko na bubili lang din. Sinundo niya kasi yung ano niya, isang anak niya kasi kasabay na namin pauwi ng Bicol mamaya. Or bukas. Ayun, kain tayo. Si Chris na na yan eh. Nagluto yan ng ano niya, lomi. Tapos yung tira kaninang broccoli ginain niya. Kain tayo. Punta lang kami guys sa ano, sa Marikina, doon sa lola ko. Daan na kami, lamay lang ng saglit na oras. Tapos yun, nauwi na din kasi nga, yung libing is on Sunday, eh wala pa kami noon kaya sabi ni mama nga, sabi ko na ba kanina, dumaan na daw kami ngayon. So yun, tapusin ko na dito yung vlog. We'll see you tomorrow. Good night. Good night, bebe. Dito ka na muna kaya sa bed. Yan. Good night, Daddy. Good night.